Siku Ibarra. Okay. So noon. Nabagapin te. Yes! Sa payuto. Yo, what up? It's your boy, nagbabalik. This is Boss Jompel J of Jeffrey Films once again. So ngayong araw na to, ipapakita ko sa inyo kung paano kunin yung YouTube sweldo nyo galing sa Google AdSense. Sa hindi pa natin sisimulan, sa mga boss ko dyan na hindi pa nakasubscribe sa YouTube channel, don't forget to visit my YouTube channel, Junfeld League. Pa-click ang subscribe. At ang notification bell sa gilid, pakiclick na rin para lagi po kayong updated sa mga bago kong video. So, ngayong araw na to, ipapakita ko sa inyo kung paano kukunin yung YouTube sweldo ko galing sa AdSense, galing sa Google AdSense. So, kamakailan lang naka-receive ako ng wait, open ko muna yung Google AdSense ko. Google AdSense. Ay, yeah. Na. No. So lang. Sign in. Okay. So itong Google AdSense account ko, meron na po siyang balance na meron na siyang nakalagay na balance. Hihintayin ko siya na mag-email sa akin yung Google para bigyan niya ako ng tracking number sa Western Union, kasi Western Union ko kasi ang nilagay ko na money transfer kung saan kukunin yung pera. So, papakita ko sa inyo yung sample na may balance na siya. In 1 month, meron po siyang meron akong balance. So, hinihintay ko lang siya na mag-email sa akin si Google AdSense. So, ito, kaka-email lang niya. So, nag-email siya na pwede ko na daw makuha yung pera ko dun sa Western Union. Binigyan na ako ng tracking number sa Western Union. So, mga boss, hindi natin kalimutan, pag pumunta po kayo sa money transfer para kunin nyo yung pera nyo, huwag nyo kalimutan magdala ng valid ID. So, ito, meron akong valid ID, driver's license ko, at saka police clearance yung dito. Kasi ito yung hanapin nila hanap sila ng valid ID. Kasi yung mga money transfer ngayon, napaka stricto siya kasi sinisiguro lang niya yung legit talaga yung kumuha ng pera. So ngayon pupunta po tayo dun sa mall, malapit lang dito sa amin. Meron po kasing branch dun na Western Union. So ang ginagawa ko, pinicturean ko lang yung pinasa sa akin ng Google AdSense yung tracking number ng Western Union, yung full info talaga pinicturean ko. Tas ang gagawin ko, ito po, napicturean ko na siya. Ito po. Ito. So, ito yung papakita ko sa sa Western Union. Papakita ko para makuha mo yung YouTube sweldo mo. So, pagkatapos, ito, pinicturean ko. So, punta tayo sa mall. Ching. So mga boss, dito po kami sa sa mall, so malapit lang dito sa amin. So ang gagawin ko is pupunta po kami dun sa Western Union, kung saan kunin ko dun yung payment ko dun sa Google AdSense. So tara. It's John PJ, my friends. Uroy ko. Tula to, parang pilit ba? Dito kami sa entrance. Dagan.
Makita mo ano. Monopod. Gorilla pad. Chuye. Hindi ka yan. Option nag-a-adjust ka, before ka pupil, no? Tuyo ko. Kasi ba sultin na mas gimbal? Ha? Kasi ba sultin na mas gimbal? Nandot, why ko rin sa? Bisa-bisa lang gamay dah. Ay, tidak nagat siya. Okay. Arabit bos. Mana ka na taray? Hello. Allah, hello. So malapit na tayo. At malapit na natin marating yung ano, yung branch ng Western Union. Okay, katay. Welcome to my vlog! Wah. Basta na. Wala ko siya, okay? Hindi may manabuhan. So mga boss, andito na ako sa Western Union. So kailangan ko yung pakita to. Asan na yung lock? Pakita mo lang yung lock. So yung pinapadala sa akin ng Google AdSense, yung pinasa niya na tracking number sa Western Union. So ito po siya. Ito po yung tracking number. So ipapakita ko sa ano. Hindi naman nagkasinunod. Uy, nabinsa. Parang nabinsa. Kita daw, yung gana. Pakita ko ng ano. Lock, yung lock. Yung magmama. Pakita mo yung lock. Alak, hawa ka, alak ko, laol mo na. Laol ba da? Ay, Hindi naman gi-close. Ano naman gi-close? hindi ko na, hindi. Undang. Undang. Puyo. Ikaw rin mo close. Ay, close ya. Ano ko gi-click, uy. Ay, naya lang siya. Okay. Okay. Ay, inyan natin. Kuha ko mo certificate. Drum. Unang. Bisa. Sa Google AdSense ni Miss. Tiga pa Sa bitaw ka te. Google AdSense. Tiga pa bitaw ka te. Asa man tan? Ay, gilak. Nakalak yan. Mahilak diri. Kani ako. Okay na? Te, pre. Asin na. Sige. So ito po. Enter. Ipapakita ko sa yung tracking number. Wala nga to. Ay, ayan. Ningahay na kong kawan kay Virginia Carol. Pero na. Nakakuha na ako dito. So, kailangan ng ano no? ID. So, Turba sa kailangan talaga ng ID. birth certificate. Kinahanglan birth certificate kita. But. Manaygo na lang ko. Sa may bahay. Next gapon. Okay. Okay kaya. Apirma. Okay. Sana all. Bro ka nag-high tech siya. Jingle bell, jingle all the way. But. Oh, Oh, it's fine. Give us el posel. Kailangan na siya. 4K watch hours. Requirements 10,000 view, 1,000 subscriber, 4K watch hours. Te. Nabagapin te. Yes! Nang na ko'y pinaskuhan ni ate.
Rakot kini. Cellphone mo nabilin? Ano, lintan, cellphone. So mga boss, kakatapos na namin kunin yung sweldo ko sa ito na yung resibo. Tara. Saan tayo pupunta sunod? Saan tayo pupunta? Ha? Right? So mga boss, napakamalas ko kasi kumuha na sana ako ng priority number. Tapos nung tinawag na yung number ko, wala ako dun kanina kasi binalikan ko yung ID ko na naiwan ko dun sa sa motor ko. So pagbalik ko dun, pinagtatawanan ako nila. Mga tayo ng kasama ko. Papakita mo yung tracking number na pinapadala ng Google AdSense, tapos magdala ka ng ng valid ID para po aprubahan yung kukunin yung pera. Tapos na akong magkuha ng pera, so ang gagawin ko, umuwi na kami. Tas yung itong mga kasama ko, bibigyan ko na lang tong pang snack. Subscribe nyo nga pala. Subscribe nyo yung channel niya, Elitan. Siya po yung kasama ko dito kasi siya po nag-assist ng camera. Sige mga boss, balik na ako sa bahay. So mga boss, nagbabalik na ako dito sa bahay. So, okay na, nakuha ko na yung sweldo. Nakuha ko na yung pera pinapadala dun sa Western Union. So, ito na po siya. Ito siya. Kunin ko lang ito Ito. So, ito po. So, advice ko lang dun sa mga kaibigan ko dyan, sa mga tropa ko, lalo na dun sa kagrupo ko sa Open Vloggers Community, yung mga nagsisimula pa lang, advice ko lang sa inyo kung paano po magkapera. Sa totoo lang po, hindi po talaga madali magkakapera sa YouTube. So, kailangan nyo po, tiyaga talaga, bigyan mo talaga ng oras, saktong oras. Kailangan mo, lagi kang update sa YouTube channel mo, lagi kang nagpo-post ng mga bagong video. Sa akin kasi, hindi ako nagkakapera agad. Nung nag-start akong mag-register sa YouTube, 2009 po ako nagsimula sa YouTube. So, naka-start akong nagkakapera kasi hindi ko pa talaga alam kung paano magkakaroon ng pera, paano mag-monetize ng video. So, naka-start ako ngayong taon lang, nung January o February. February po ako nakuha niyo yung sweldo ko. Pero matagal na monetize yung mga video ko, pero hindi ko lang alam kung paano i-process, kung paano mo makita kung magkano na yung balance mo, magkano yung YouTube earnings mo. Advice ko lang sa mga kaibigan ko dyan, vlog more, upload kayo ng marami. Basta gawin nyo lang yung yung mga gusto nyo, gawin nyo yung hilig nyo. Example, mahilig kayo magsayaw, sayaw kayo. O maghilig kayong gumawa ng mga kwento, mahilig kayong gumawa ng mga story, love story, mga film, mga short film. Lalo na yun, mas maraming manunood yun. Maraming salamat nga pala sa lahat ng nagsubaybay sa aking mga vlog, sa aking mga YouTube video. Sa lahat ng mga boss ko dyan na hindi pa nakasubscribe sa YouTube channel, uulitin ko, don't forget to visit my YouTube channel, Junfel Gilig. Pakiclick ang subscribe button at saka yung notification bell para lagi po kayong updated sa mga bago kong post at bago kong vlog. So mga boss, maraming salamat. Hindi mo na ako mag-shoutout ngayon kasi kailangan ko talagang i-upload agad to. Tapos meron pa akong isang vlog na hindi ko pa na-upload. So maraming salamat at sana i-share mo na rin yung video na to. Huwag kalimutan ang i-like at maglagay ng comment. Kung meron kayong mga katanungan, lagay nyo lang sa comment para masagot ko. So mga boss, maraming salamat and see you in my next vlog. Bye-bye!